Guys, andito na kami sa may Anda. Ito yung kwarto namin, bali 1.5. Tama, 1.5 no? Hello. Ito, 1.5 lang siya, good for 6. Ayan. Meron siyang CR, sariling CR na okay lang. Tapos may tatlong bed pala, meron pa siya doon. Ayan. So, dito na kami finally after 5 hours na biyahe. Ang dami ng checkpoint guys, so make sure na kompleto yung documents nyo. So pakita ko sa inyo sa labas kung gaano kaganda. Labas tayo. Tanern. Hello. Hello. Hello vlog. Shout out guys. Wala ba kayong gustong shout out? Tingnan natin dito. Ayan guys, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Ito yung room namin. So yun yung motor ko, doon ako nag-park. Yung mga kasama namin, Grupo and Max Tarlac. Ayan. Meron din nagre-reunion dito. Ayan guys, merong island doon. Pwede daw lakarin yun pag low tide. Yung island. Kitang-kita nyo naman, white sand. Yung mga kasama namin, ito yung mga motor nila. Tapos dun sila nag-send. Ayan guys, so dito kami nag-check-in sa may 828 Gems. 828 Gems Beach Resort. Ayan, dyan po kami naka-check-in. Dito naka-park yung mga kasama namin na NMAX. Ayan. Kasama kami naka-big bike. Kasama namin. Tapos doon kami sa may kubo. Meron din silang ano dito, family room. Sabi nasa 3,000 pesos daw. Family room, good for 8 na yun, good for 8. Ayan, mga aircon. Ang lawak guys. Dito yung information center. Try natin magtanong. So may mga safety protocol sila dito. Always wear your face mask. Syempre wash your hands. No face mask, no ID, no ID. Tapos observe social distancing. Syempre. Tinatanong ko lang sana kasi yung kinuha namin doon, yung kubo. Sabi sa amin 1.5. Good for ilan yun? Good for 5? Good for 6 na yun. Tapos meron ba yung mga aircon? Family room. Good for 6 person. Good for 6. Magkano yung family room? Ang rate po namin is 4,000. Saan yung family room? Ito
ito po yung mga family room. Ito 4,000 po siya. Kahit po yung nasa taas. Ayan guys. So ito, pakita ko lang sa inyo. Ito yung 4,000. Ayan. Ganda o. Ang taas yan. Tapos, yung mga dun, magkano yung dun? Regular room, good for 4 person. Good for 4 regular room. Magkano siya nun? Pwede rin po siyang pang-couple. Pwede pang couple, dalawa lang pwede. Aircon yun, no? Yes po, sir. Magkano yun? 3,000. 3,000. So, yung 3,000, pwede siyang good for 4, pwedeng couple. Paano kunwari, mag-a-add ng ano, additional bed, pwede? Kunwari, 5 sila. May extra mattress po yun, sir. Extra mattress, magkano po yun? Wala po bayad po, sir. Ah, walang bayad yun. May isang queen size po yun. Paano kunwari, 5 sila? Excess of 4, additional. Magkano po yung additional? 300 pesos additional per head, no? Ah, okay. Pero yung mattress walang bayad, no? Yun lang, sige. Wala na, yun lang. Ito, tsaka to, tsaka yung kubo, no? Ah, sige. Meron ba ano dito? Snorkeling, ganyan, boat? Meron din snorkeling? Oh? Island hopping po. Island hopping meron din. Magkano yung sa boat? Ang rent na po niya is 3,000 hanggang Panakalan. 3,000 po yung boat rent. Hanggang saan po yun? Hanggang Panakalan. Panakalan Island. Malayo ba yun? Mga 25 minutes. Di ba kasi may napanood yata ako, parang pwede sila mag-boat papuntang 100 Islands dito or imposible siya? Pwede naman po. Oh? Magkano pag-rent ng ganun? 4,000 po. Yung island dito, yung nakikita namin dyan, pwede lakarin lang yan? Opo, dito po. Yung Tanduyong. Anong pangalan ng island? Tanduyong Island. Kaya tawag nilang Toothbrush Island. Toothbrush Island? Bakit Toothbrush Island? Kasi makikita niyo pala siyang toothbrush. Oh? Matignan ko nga mamaya. Pero yan, pwede lakarin lang, no? Walang bayad, no? Pag ganitong oras, pwede na siyang lakarin. Pwede naman po sir pag low tide po. Pag low tide, no? Pero mamaya siguro mga bandang 3 PM to 5 PM, high tide na yan. Ah, dapat pala, putahan ko na ngayon. Umaga po. Pero ngayong oras na to, pwede ba? Pwede na. 10 AM, no? Oh, sige. Mababa lang naman. Ano pangalan mo kasi? Huwag na tayo mag-shake hands, no? Bawal eh. No, Bilin. Thank you, no? Sige po sir. Thank you. Bye-bye. Thank you po. Thank you, sir. And guys. So, yun nga. Pwede daw lakarin yung island. Habang low tide, pwede na natin puntahan ngayon. Ito yung mga kasama ko. Magsashot na yata sila eh. Hey par, what's up? Basta. C4 speed. Ayos ba? Ang ngantok na kayo ha. Ngantok na. Ayun guys. So, update ko kayo kung pupuntahan namin yung island. Medyo lakas kami tulog eh. So, mamaya na lang. Ang mga umamon. Ayan. Yung mga malakas lang ang loob, pwedeng sumama. Giniago. Tatawid kami ng dagat. Puntahan namin yung island doon. Mag-jet ski kayo, Pops, yung mga... Ayan, mag-jet ski kami. NMAX. Ito yung mga kasama namin, oh. Chill lang sila. Oh. Hello, what's up? Oh, nandun ka lang, what's up? Shout out, Kabalen! Woo! Alright! Motovloggers! Kabalen, Motovloggers! Alright! Kaysa ako dyan. Yung drone shot ko, ha? Oh, Paps. Oh, ayos. Ayan guys, pupuntahan namin yung island doon, no? Sabi, madami daw pating at saka ano, crocodile. Drone mo kami doon, ha? Lunduin mo kami ng drone. Ayan. Ano, handa na ba kayo guys? Handa na. Oh, paalam na kayo sa mga mahal nyo sa buhay. Palag na yan. Tara, let's go. Alright guys, dito kami sa Little Boracay of the North. Yeah, at Ondol Beach, white sand. Ayan guys, tignan nyo naman, white talaga. Sigang mo lang. Ay! Oh, ayun crabs! Wow, nawala. Ayan guys, doon kami pupunta, doon sa island na yon. Dito ng drone, oh. Oh, ayan oh. Sandbar! Woo, sandbar! Wow! Guys, tignan nyo naman kung gaano kaganda. Tignan nyo yung sand. Pino.
Tara, tara. Ganda ng tubig doon, oh. Kulay blue. Guys, oh. Ito, ganda ng sandbar dito. Grabe. Doon kami galing, oh. Ito, ang dami nagpi-picture dito. Sobrang ganda kasi, guys. Tignan nyo yung sand. Guys, ang linaw ng tubig, oh. Meron pa sandbar doon, may sandbar pa doon. Yun naman, guys, oh. Kahit bata pwedeng maligo dito. Ayan, oh. Dahil mababaw lang siya. Safe sa mga bata. Ayan, guys, so hindi na kami nakatawid sa island kasi malalim na. Maaga yung high tide ngayon. Tsaka ayaw na rin ng mga kasama ko. Ayun, nauna na sila. So ang lakas na ng alon, eh. Ayun, oh, tignan nyo, guys. So baka hindi na kami makabalik pag tinawid namin. So next time na lang, try namin bukas or bahala na. Ayan, so babalik na kami. Liligo yan mamaya. Ayan, oh. Ito, kasama ko nga pala si Team Earth Starlock. Alright, guys. Hello! Shout out! Team Earth F. Tanyedo. Yeah. Team Earth F. Tanyedo po, shoutout natin. Yeah, what's up? Sana makabisit kayo. Visit kayo doon, guys. Pero syempre, huwag kakalimutan subscribe si J4Speed. Alright, J4Speed. Yeah. The best vlogger. Naman. The best moto vlogger. Alright, guys. Guess who's here? Alright, Vlog ni Jim, what's up? Ayan, dito kami sa Anda ngayon. Meet na sa wakas. Sa wakas, finally. Yes. Si OBR. Ay, sticker ko. Street song ba? Ha? Dami niya. Oh, dami nga namin. Sobrang dami. Saan yan? Si OBR, tara, pakilala kita. Andyan yung mga kasama ko. Ganun. May kasama, nag-vlog din sila. Ito. Ayan. Ayan. May YouTube din sila. Oo. Ay, wait lang. Kuha akong sticker, syempre. Ilan sila? 1, 2, 3. Ayan, guys. May mga subscribers tayo dito. May mga tropa tayo. Mga vlogger din sila. Bigyan natin ng sticker. Eto, si Vlog ni Jim. Taga dito kasi siya, taga Anda. So, ayun. Nag-chat kami. Sabi, magkita kami dito. At dumating nga siya. Eto. Sir, yan to. Motor mo, di ba? Hindi, yun. Oo, nakatago. Eto, sticker. Ay, sir. Tatlo kayo, no? Ay, hello. Ayan. J4Speed. Ay, mga tropa natin, no? Taga Anda. Taga Anda din kayo? Oo, sir. Hello. Kulit Motovlog. Pau Motovlog. Pau Motovlog. Si ma'am. Ma'am. At syempre, si Vlog ni Jim. Alright, guys. Subscribe po kayo sa kanila, guys. Yeah. Hoy, pare! Subscribers mo! Ano? Ano yan? Ayan. Taga dito sila, taga dito. Ito, katropa ko to. Vlog ni Jim. Oh. Hello! Finally. Alright. Trupa! Motodeck ng Anda. Motodeck ng Anda. Oh, ayan, oh, sikat. Okay, Y-Zone.
Hello picture. Ayan. Ayan guys, so KY Zone in the house. Alright. Usapang vlogger. Ba. Uy, sinartong pala. Yan. Vlogger din yan. Woo! Tropa! Shout out Naldong Gala, Drone Master. Ayun no. Oh, wala. Malupit magkano yan, malupit mag drone. 1G trupa. Ay ano, OBR no. OBR yan. May mga Nandong Gala in the house. Yeah. Alright, the Drone Master. Ayan guys, susubukan natin magpalipad ng drone kasi ayun nga, puro sana all tayo eh. Puro sana all. Susubukan natin magpalipad. Hawakan mo par. Ayan. Version 1 Mavic Mini, alright, DJI. sana all. Wow! Woo! Guys, ako nagka-drive niya. Ano to? Paano to? Oo nga. Anong pakiramdam, Sir Jay? Grabe. Bukas bibili ako nito. Hello baby. OBR, Black the Jeeps. Ang dami. Tignan nyo guys to. Magic, lalayo yan. Ulit. Dito lang siya, yung portion na to dito mahawakan. Kasi pag dito, may sensor siya eh. Okay. Ayun o. Oh, amazing. Ayan guys, nababa na po kami ni Vlog the Gym. Then pagka kukunin mo na siya, bibig mo na, papatayin. Ganito lang ang style. Yung technique, kumbaga. Amazing! Wow, magic! Try! Wag na! Okay na! Okay na yan, baka mawala pa! Ano, game? Yeah. 1-5 tayo! Share na lang tayo. 1-5, doon na lang tayo. Kasama naman.